Kapatid na Angelo Eranio V. Manalo, ang amin pong pangalawang tagapamahalang pangkalahatan, sa pangunguna po naming mga ministro at mga manggagawa at ng lahat po ng mga kapatid sa distrito ng Cagayan South, sa lokal ng Kalitan, lokal po ng Tawagan, sa lokal ng San Francisco, sa lokal ng Amulong, sa lokal ng San Jose, lokal ng Anquiray, lokal ng Ubog, lokal ng Lebu, lokal ng Kapusing, sa lokal ng Kasingsingan Norte, sa lokal ng Dalega, sa lokal ng Katagdaman, sa lokal ng Balakayo, Manalo Group Worship Service, Ikal Extension, sa lokal ng Kalanta, sa lokal ng Solana, kami po ay buong galak na bumabati sa pagsapit ng inyong kaarawan.